Oo. Look at that. Malapit na silang... yun! Then instant Nabawi ka revenge. agad. Grabe. Ng Pasakaw, 4 minutes pang nalalabi. Ito na naman si number 14, giving it to the corner, and yes! 3 points. Ng tres, But wala. pero wala. Ang hope ng San Fernando ngayon is to at Great least spin and close great the shot from Pasakaw's number. partner, no, nasa gitna ulit ang ating big man na Sakilio, pero umabante siya. Nice drop there. That's a And good very finish. unusual big man in defense, no, kaya nakakabilib ang mga gantong player. Very well rounded at all around the clock. Asibor for 3, wala. Pero mapupunta pa rin sa kanilang bola. And wala pa din. Nako, isa pa. Bang! Yun. And if you'll notice, partner, nasa labas na si Sakilio. Sakilio para sa Team Pasakaw. Ay, dapat yan ang gawin niya dahil nalalamangan sila ngayon Oo, ng ayan, San oh. Fernando. Ayan na naman! Nakakatatlo na tong mamang to. Performance right now ng San Fernando. Ayan. Sakiliano missing on that one, pero nakuha pa rin niya ang rebound. Ayan, nangalabaw! May Sakilio, ma-end one pa! very desperate. Parang sabi niya, kailangan ko na itong gawin. No, kailangan na i-utilize ang aking sabi ko, partner, na parang malas yung isang court doon. So, madaming attempts na kung mapapansin nyo, kahit sinong player. And that's a triple mula kay Asibor! Dito naman, parang pasok na pasok. For our day 3 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Diyos marhay na banggi po sa Indogabos. Ako po ito si Kapakbor. Crowd of Team Pasakaw. And some of our players naman dito sa San Fernando already participated in the biggest basketball collegiate tournament, which is the Bukal Partners, so mga varsity players na ito. Mukhang ang Pasakaw ang starting really hard. Ayan, number 4. Giving it to his teammate mula sa left wing. Nandito ngayon sa mga taga San Fernando who's trying to make their first shot of the ball game. Wala pa rin, pero na-rebound ng number 19 ang bola at binigay down low. Pero supalpal yun ng biggest man in the court right now, si Sakilio Jr. Ayan, si Sakilio. Pumukol lang 3! And that's good! Oo. And ayan, number 30. Bungko din. The left side. And that's a triple! Nadagdagan pa ang kalamangan ng... Morgan, ang Lodi ng Albay. Hindi naman. Anyway, that's a 3-point attempt. Napapansin ko, halos lahat ng mga tira ng mga 3-pointer. Yes. Close range, pero wala. Mukhang intimidated sila sa sentro ng Pasakaw na si Sakilio. In the meantime, that's... ng Pasakaw. Pero I've noticed na talagang sa depensa pa lang ng Pasakaw, talagang kontento ka na. Anyway, that's a beautiful layup. Sensational move. Ayan ang sinasabi natin. So, hindi lang inilalapit sa mga taga Camarines Sur itong basketball, pati na rin sa iba't ibang panig ng mundo. Anyway, that's Asibor once again, Asibor. partner. Oo, all alone in that for that layup. At ayan, unti-unti nang bumabangon itong San Fernando. Tama kayong sabi mo, partner, kanina, no, nagwa-warm up pa. Attempt. Pero I'm impressed nga, partner, no. Nanonood ka, nagpe-play-by-play at the same time, nahanap mo agad yung names ng mga player. Medyo inaalat talaga. May naalat. Close ranges yon. Pero ito si number 12 talagang siniguro for Pasakaw. Talagang maalat itong ating San Fernando team. Kanina pa. Ayan na naman si number 24, Sakilio, for that easy layup
para madagdagan ang kalamangan ng Pasakaw to 21 from 9. Pensa gamit ang man-to-man. And after that timeout ay nagpakitang gilas na nga itong si Asibor. Nakita naman natin na siya talaga. Report. Yun na nga, man-to-man defense ang instruction nitong si Coach Cyrus Samtilices para sa kanyang koponan. What do you think? Bound at kung mapapansin mo, tumitira siya sa labas eh. Oo nga. Parang may walang butas yung ring doon. Oo, kasi magagaling naman itong mga player na to eh. Pero second, third attempts, wala pa rin pumapasok kanina. Hopefully. Hindi rin pumasok ang tira ni Romero para sa Pasakaw at nasa mga taga San Fernando ang bola. Asibor once again, partner. Oo. May pa-end one. Hindi nakukuha yung banda nitong mga taga San Fernando. Okay, an attempt from the outside. Asibor! I think it's Aguilar, partner. Number 19. Okay. That's Aguilar. Oh, look at that. Malapit na silang... yun! And an instant Nabawi ka revenge. agad. Grabe. Habang nakasurog pa. Ganda-ganda talaga ng boss mo, partner. No? Very DJ. Si DJ Capo Morgan. Ayun, clean up the mess. And let's see if Pasakaw will have their revenge. Ayan, from the top of the key. Tumira itong si Nap. Na-rebound ulit ng mga taga San Fernando ang bola. Ito, tumatakbo. Nice bounce pass. Yun! May pa-end one pa! Para play. Din ng tres. But wala. Pero wala. Ang hope ng San Fernando ngayon is to at Great least spin and close great the shot from Pasakaw's pero number. ayaw talaga ni Pasakaw. Oo. Talagang grabe yung resistance niya. Pero nandun na naman ang isa sa mga key players ng itong Partner, no, nasa gitna ulit ang ating big man na sa Kilyo. Pero umabante siya. nice drop there. That's a And good very finish. unusual big man. No? Iniwan ka, dinapas kay Sakilyo, pero wala. And Eto na! the partner! All to alone! want the lead! Alright! Alam niya yung kanyang tira using the board. At nandito sa mga taga San Fernando ang chance para makalamang. Pero that one was intercepted. Pero mukhang, sineswerte itong San Fernando with... At the same time, no, it's prone to exhaustion. No? And later on, babagal lang kanyang movement. Pero Oo. tingnan natin kung yung experience niya is enough to complement with defense. No? Kaya nakakabilib ang mga gantong player. Very well-rounded at all around the clock. Asibor for 3, wala. Pero mapupunta pa rin sa kanilang bola. And wala pa din. Nako, isa pa. Bang! Yun! And if you'll notice, partner, nasa labas na si Sakilyo. And tinitry nilang ma-maintain yung balance between their career as a courtside reporter and as a student. Yeah, ang daming ang opportunity sa basketball, no? Hindi lang mga players. Ayan, nangangalabaw na itong si Sakilyo para sa Team Pasakaw. Ay, dapat yan ang gawin niya dahil nalalamangan sila ngayon Oo, ng ayan, San oh. Fernando. Ayan na naman! Nakakatatlo na tong mamang to. Magpapasabit ang maliliksing player ng San Fernando. Asibor now with the ball. Dish it out sa corner for a 3. Pero may whistle before that. Tingnan natin, partner. Tinawagang unsportsmanlike foul. Oo. And parang may nakita kong sign ng technical foul. We will see. Tingnan natin, partner. And of course, tingnan natin kung counted yung bitaw, no? Kasi it was flawless shot from downtown. Performance right now ng San Fernando. Ayan. Sakiliano missing on that one, pero nakuha pa rin niya ang rebound. Ayan, nangalabaw! May Sakilyo, ma-end one pa! very desperate. Parang sabi niya, kailangan ko na itong gawin. No, kailangan na i-utilize ang aking sabi ko, partner, na parang malas yung isang court doon. So, madaming attempts na kung mapapansin nyo, kahit sinong player. And that's a triple mula kay Asibor! Dito naman, parang pasok na pa San Fernando. Siguro na a-agitate na humabol, no, or nanggigigil, humabol ang Pasakaw. Kaya minsan napafoul. Yan, ang score natin 57-71. Malayo pa rin po yung agwat.
Asibor once again. So, slashing. Rebound, so mananatili sa kanilang bola. Ginugulo. Pero what a crossover move from behind the back ang ipinakita doon ng isa sa matulis na guard ng San Fernando. Ang players na Much younger. San Fernando. Yeah, as compared to the enemy. At nagpapasikat na nga with a spin. What a move! Pero na foul, sayang. Ayan. Asibor could have squeezed in sana for an easy 2 pero pinigilan na siya ng depensa. Foul na lang. Parang baga sa laro, nagbabaga na si Asibor. Oo. No, Ox lang naman, sabi ni Asibor, magpe-free throw naman ako. partner. Behind the back pass at nakuha ng mga kalaban. Ito na ang San Fernando with that Alahoy na tira. Wala, pero nandun si number 44 to clean up the mess. May paet! Flawless yung mga movements and shots. Ngayon, no, even the free throws, no, he didn't make any basket out of the 2 throws. But good thing they recovered. At ayan, he's battling for rebound. And 3 and the 4th Ayan attempt. naman! 5th attempt, partner! May end one pa! Tsaka lang pumasok. Sabi niya, my mistake. I'm correcting it. Oo, kahit pagod na pagod ng Pasakaw, 4 minutes pang nalalabi. Ito na naman si number 14, giving it to the corner, and yes! 3 points. 3-point shots. Ayan na naman nagkaagawan. Pinasa kay Sakilio sa ilalim. Siniguro na yun ni Sakilio this time. 1 minute to play. Ano kaya ang gagawin ng mga taga-Pasakaw? Siyempre, ititira yan! Yun, gamit ang banda. Now is to kill the time because they have 15-point lead. At ayan na naman. And yan, pinakina sila siguro magpa-foul kasi wala nang oras. At tinira pa nga. Seconds remaining in this ball game. Zambol. At ito, we can really say na it's San Fernando's ball game na. Yeah. So we have to commend both teams, partner, no? Oo. Pasakaw showing a great start in the first quarter. And San Fernando showing their hearts. No, the heart of a warrior throughout the game to recover. Yes, in this particular board game, 14-point lead ang na-enjoy ng San Fernando against the losing team, Pasakaw, with only 77.